For today's vlog, ang ating gagawin ay isang Sharp Giga Wash washing machine. Ang problema nito guys ay medyo luma na siya, pero ang kanyang pinaka-problema ay ang kanyang dryer. Yan guys, ang kanyang dryer. So hindi siya guys na naikot. Pero itong wash niya ay naikot naman. So ito guys ay hindi naikot yung kanyang, actually sila na yung kanyang ano yan, pinaka-cover. So pakita ko sa inyo guys na hindi siya naikot. Nakasaksak na siya. So yan, nakasaksak na ang ating washing machine. Ating i-test yung kanyang dryer para makita nyo guys. Pero itong spin na to ay hindi pa rin umiikot. So wala pa rin ikot siya. So sila yung actually sila yung pinaka-cover niya. Then yung aking chinek ito sa kapon ay hindi naglalapat yung pinaka ano dito, pinaka-contact niya dito. So ginawa ko, pinag-short ko siya, pero hindi pa siya naikot, pero meron siyang ugong. So ngayon guys ay ating titignan kung ano pa yung sira, kung bakit di siya naikot. Ating bubuksan ito guys. Ating i-check yung motor, yung kanyang brake, saka yung kanyang pinaka dito guys, kanyang pinaka motor. So ito yung kanyang pinaka brake. Okay naman yung kanyang brake, pero pang need na palitan yung ating brake kasi ayun, parang pupud na yung kanyang pinakapad. Then capacitor niya ayun. Okay. Ito yung guys sabi sa niya na kanyang door switch niya. So hindi siya ganun kalapat, meron pa siyang space dito kahit na close na yung kanyang pinaka door niya. Ganun natin yung kanyang dito spring. Tuloy may spring dapat to na wala oh. So hindi ko alam kung anong klaseng spring to, pero ating wala yun. Ito yung kanyang spring guys. Ayun ang kanyang spring oh. Grabe, sira na. So kaya sabi din ng may-ari ay ang ginagawa nila dito kapag ginagamit nila before ay nilalagyan ng pabigat itong pinaka ano niya, pinaka cover niya. Pero ngayon ayun nga, hindi na naglalapat yung kanyang pinaka ano, yung pinaka contact na ito. So sila yung kanyang, ito yung kanyang pinaka spring. Titignan ko meron tayong makakuha. So guys, atin nang mayang ikabit yung pinaka spring nya. Atin mo nang i-check muna at i-test kung mag-okay yung kanyang spin motor. Spin. Okay. Saksak na siya. Then ayan. So siya ay hindi umikot at umuugong lang yung ating motor. Saka ayan. So guys, kahit na nakangat yung kanyang brake at pag
tigiting ko yung punok dito ay hindi pa rin siya naikot. So meron na siyang parang ugong na tunog. So ating i-check guys yung kanyang pinaka-motor, kung okay pa yung kanyang mga resistance at okay pa yung kanyang mga winding. So yun guys, ating chinek guys yung pinaka-motor ng spin motor. So yung common niya ay black. Itong gray na to, yung pinaka drive motor niya ay itong gray na to ay ating chinek common sa gray. Ang ating reading ay mataas. Nagki-kilo ohms saka nagme-mega ohms. So ibig sabihin ay no good itong ating winding na ito between black and gray. So ito namang purple niya, ayan, so 70 ohms. So while itong gray niya ay so open na siya, kaya ang ating narinig ay ugong lang kasi yung kanyang winding ng motor niya ay hindi na okay. So ngayon guys, magpapalit tayo ng spin motor niya. Ayan, so palit tayo ng spin motor, palitin tayo ng spring. Ayan, so yung kanyang timer ay mukhang okay pa naman. Ayan, so ang problema talaga ay yung kanyang spin motor. At sama na rin yung pala yung yung brake kasi mukhang upod na yung kanyang pinakapad. Okay? Ayan guys, hindi na natin papalit. Guys, mahirap tanggalin. Guys, pudlin yung kanyang pinaka brake pad. Okay pa naman yung kanyang pag-ikot, pero ang sira guys ay yung kanyang pinaka winding. So putol na yung kanyang magkapal tayo guys ng drain motor, spin motor, yung kanyang pinaka brake pad, then yung spring ng lead ng spin motor. Ito yung lumang spin motor, ito yung brake nya, ito yung ating kapalit. So bago yung kanyang brake pad. Ayan. So okay siya guys. Ayan yung ating spin motor. So guys, ating munang i-test ikot itong ating pinaka spin motor. Testing, you know. Guys, okay yung ating spin motor. So ating yung ikakabit sa pinakakahan niya. Yeah.
rin ating ginawa. So akin na rin in-adjust itong konti yung kanya pinaka-contact dito. At ngayon ay ating i-test kung iikot na yung ating pinaka-washer. Okay. Yun. Ikot na siya guys. Ayun. Tahimik. So guys, ano pa natin ginawa? So yun guys, actually wala tayong mabiling. Nakabit ko na yung kanyang spring at hindi yan yung ulig niya, pero okay naman oh. Kasi wala tayong mabiling kaparehong ano talaga spring. So gumawa tayo ng improvise. So galing ito ay galing din sa spring din ng ano ng Sharp. Yung mahal model, pero ayan guys, okay naman. Ayan. Then okay na siya. Pati nang ikabit. Ayan. So okay na yung ating at nagpagtinig pala ako guys ng ano capacitor, kasi sabi ng may-ari ay hindi pa ito na re-repair ever since na hindi pa ito na aayos ever since na ito ay nabili. Kaya ako na pinalitan yung kanyang capacitor para at least para at least ay wala nang problema. Ayan, sa susunod na ano, paggamit. Okay, atin nang ikabit lahat ito, and then ating i-test yung kanyang spin dryer na may laman na damit. Okay no? Okay, lakas. So yun guys, kung gusto nyo ating video ngayon ay kindly like, share, and subscribe para sa ating mga bagong videos na i-upload dito sa ating channel. So ngayong December ay busy lang sa ibang mga gawain, kaya hindi ka na po tayo nakapag-upload. Pero next year, bawi tayo sa mga ating mga tutorial and repair videos para po sa 2024. So Merry Christmas and Happy New Year mga kabuting-ting. Yeah. So ating ginawa dito ay nagpalit tayo ng spin motor, yung brake nya, pati yung kanyang capacitor, then yung spring nya dito, at pati yung pinaka nya, yung pinaka balancing, yung pinaka goma nya. Okay, so God bless mga kapating-ting.